Hello everyone, and for today's video ay magluluto tayo ng sweet and sour fish. Let's start! At syempre guys, hindi tayo makakapagluto ng sweet and sour fish kung wala tayong fish. Kaya ayan, huhugasan natin ito ng maayos na maayos. At ayan guys, so malinis na yung ating isda, naalis na din yung mga kaliskis niyan, and aalisin na rin natin yung palikpik since hindi naman natin yan makakain. Ayan, aalisin na rin natin yan at hugasan nyo ng maayos ha. Ayan, sabi ng mga mata, I love you daw. Yee! Ay, kilig naman si Beshi talaga nga namang kinilig sa isda. So ayan, hihiwain natin yung isda ng ganyan, lalagyan natin ng asin para magkaroon ng lasa, ng alat yung ating isda. Miski dun sa part na hiniwa natin guys, lagyan nyo rin para ma-absorb ng laman. At ayan, so maghihiwa na tayo ng bawang. Hihiwain ko siya ng medyo pino lang. Pero yung iba guys, alam nyo, hindi sila naghihiwa ng pinong-pino. Pero kasi nga, version natin to, kaya ayun, gawa na lang kayo ng version nyo. And ganun na rin sa ating sibuyas, ganun din yung pagkakahiwa. Hello pala sa ating mga subscribers dyan, malapit na tayong mag 1K. Yes naman! Thank you so much guys! Keep on supporting me lang ha, salamat ng salamat. And ayan, so maghihiwa rin tayo ng luya, kagaya ng bawang at sibuyas, ganun din ang pagkakahiwa sa luya. So ayan, magre-ready na rin tayo ng ating mga carrots. So dahil dalawang isda yung meron tayo ngayon, kaya 3 yung gagamitin natin. The more the merrier. Tapos hihiwain natin ito ng medyo maninipis lang naman. At shoutout po sa lahat po ng hindi pa nakaka-subscribe sa channel ko. Please do hit the subscribe button, pati na rin yung bell button para update kayo sa mga i-upload ko pang videos. Thank you! And guys, i-like nyo rin itong video na to and comment down below kung ano yung masasabi nyo sa video na to. Kung napasaya ba kayo, kung natakam ba yung mga mata nyo, i-comment nyo lang guys. And please share din para thank you. So ayan guys, maglalagay din ako ng kahit anong ilagay nyo, lettuce man yan or cabbage. So pwede nyo ring idagdag yan para mas magkaroon tayo ng gulay. Para healthy tayo. Kailangan natin yan ngayon. At ito yung mga ingredients na gagawin natin sa pagluluto ng sweet and sour fish. Mga simple lang yung mga ingredients natin guys. Makikita nyo sa mga bahay nyo yan. Kaya napakadali lang gawin ito. Promise. So, mag-start na tayo na magluto. At ayan guys, so ito na, ipiprito na natin ang ating kumparing isda. Ayan na, rinig naman ang mga lutong ng mantika. At habang nagpiprito tayo, magsha-shoutout lang ako ng madaling-madali. Shoutout po sa kamag-anak namin dyan, Humphrey Palma. Ayan, inaanak ko po yan, Tutoy, saka ng papasko. At sa pinsan ko na talagang support yan sa akin, si Denver Ilagan Merania. Mag-iingat kayo dyan. Please, salamat! Ayan, malapit nang maluto ang ating isda. Nabaliktad ko na siya. Ay, kasarap. Pwede nang isawsaw sa suka at saka sa toyo. Prito pa lang yan. Yan, at ating aahunin at baka masunog. At ngayon naman ay magluluto na tayo ng ating sauce. Ito yung pinaka magpapasarap sa ating lutuin ngayon. Ayan, so magigisa na tayo guys ng ating bawang. Ayan, gisa-gisa lang tapos ilalagay natin ang sibuyas pag medyo brown na yung bawang. Huwag kayong bibitaw mga besi. At malapit nang maluto, samahan nyo ko hanggang huli at tapusin natin tong video na to. Thank you! At ayan guys, so igigisa na rin natin ang luya. Yan yung luya na yan yung nagpapawala ng lansa. At igigisa na rin natin yung ating carrots. Kasi medyo matigas kasi yan, kaya mauuna natin yung igisa.
para mabilis siyang lumambot. Halo-haluan, maliwanag. Ay, mali pala. Halo-halo lang guys. Tago-taguan pala yun. Tawa naman kayo. Sorry guys, medyo mababa talaga yung ano ko eh. Yung aking sense of humor. Sorry. Ayun guys, so tinakpan ko kanina, kung nakita nyo naman, para mas mabilis lumambot yung ating mga ingredients. Tapos nilagyan ko na rin ng tomato sauce. Lalagyan natin siya ng suka. Ito kasi yung magpapaasim, yung iba pineapple na juice. Pero kung sa simpleng ingredient lang yung hanap natin, yung suka, the best na rin siya. Malapit na rin. Tapos lalagyan natin ng asukal. Yan yung magpapatamis. Sweet and sour. At syempre, lalagyan din natin ng asin. Guys, depende sa inyo ha kung gaano kaalat. So, tansyahin nyo na lang. Lalagyan din natin ng paminta. At ito guys, so maglalagay ako ng ketchup. Pero pwede din naman pong hindi kayo maglagay ng ketchup. Depende sa inyo. Pero dahil nga sa version natin to, ayun, maglalagay ako ng ketchup. Masarap kaya? Pero honestly po, masarap talaga pag may ketchup. Ayan, so maglalagay ulit ako ng asin kasi nakulangan ako sa alat niya. Sabi ko naman sa inyo, tansyahin nyo. Tansyahin! Tapos ayun guys, nilagay na natin yung lettuce, kahit ano, repolyo kung anong gusto nyo. Pinanghuli ko siya dahil mabilis siyang maluto. Tapos tatakpan natin at ilang minutes, pabubulakin natin ng ayos para lutong-luto siya. And ayan, okay na. Tapos lalagyan natin ng cornstarch. Make sure na malamig na tubig yung ilalagay natin. Tapos pag nailagay natin guys, yung cornstarch, 3 minutes. After nun, ayan na, eto na siya. At ayan, ready na yung ating sweet and sour fish. So, ilalagay lang natin yung ating sauce sa taas ng isda. Kitang-kita nyo naman, parang ang sarap-sarap eh. Ang sarap na isama sa kanin, ano? Ayun guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo. And wag na wag nyong kakalimutan mag-like and subscribe sa aking channel. God bless everyone!